Kinsa may grand old man sa Cebu? Wala lagi ko kabantay kasi grand old man. Ay, isa na aman to sa gabi sa TV. Nakalimot kung kinsa ngalan ito. Kalimot ko sa mga ngalan. Diba? Channel 7. Wala namin kuan. Tawag nito. Mahuman yung salida. Osminya? Isang Osmeña, sir. Don Sergio? Oh, kibaw. Kasi ikaw sa Logan doon yan, wala trabaho. National hero. Isang Osmeña, sir. Sergio. Sergio, kisang Sergio. Basta kayo mo rin na, bawa na ko pa ako mayor mo to siya, na mayor. Grand old man sa Cebu. Wala ko naibawaan. May kasiran? Wala, holiday man daw. Holiday? Ano holiday ron? Wala sa mga kung ano holiday. Oo ka ba ba ano? Naswito dito sa Sugupod. Nganong holiday man? Osminya Day. Isang Osmeña. Seryo, Osminya Senior. Kinsa na siya? President magurna sa una or Aman!